Yan o yung gabuhok na fiber. Kasi papantay naman po siya dito sa ulit. Kaya po. Pagkatapos po balitan, alcohol. Kailangan nyo siya bago niya siya. So, ikakat uli yung fiber, nilinisan niya na, ikakat uli dun sa correct length, tsaka yung mismong binalatang fiber. So, yung cleaver, yun yung may special na pang-cut natin. So, ilalagay siya doon sa kabilang side ng fusion machine. Yung bago niyo po i-fusion, kailangan po meron ito. Ito po yung protection sleeve. So, ipapasok niyo yung isang protection sleeve dun sa isang side lang. Kahit sa pigtail lang po. Pero pwede rin po sa kabilang side. Depende po sa inyo kung... So, ito yung importante sa pag-fuse. May specific distance sila. Okay. Ito dapat pakita ko. Ito wala lang po dito. Pakita mo yan dyan sa video nila. Ito sila nakatingin sa video. Ano? Talikod ka. Alis ka dyan. Ano? Alis daw kayo dyan. Bossing, alis ka dyan. Ito kasi may nag-video. So, yan po yung ating fusing. Laging naka-check yun. These are single lang po. So, nakalagay na yung fiber doon. Sinara na po. May pinipindot dyan para nakita nyo yung fiber kung naggalaw. Nakikita niyo po yung pag-fusion. Lalabas po sa ilalim yung loss dB niya, 0.2. Ang 0.2 dB po yung lumabas. maximum is Yun yung loss niya. Yung loss dB po ng fusion niya. So, kung pass o hindi, pagka lumagpas kayo ng 0.05, 0.05 sir. 0.05, pag lumagpas kayo ron, reject yun. Kailangan niyo po ulitin yung use nyo. So, dapat 0.05 pababa yung loss. Na-fuse na po yan. After nyan, Pakita mo na yung dugtong. So, ayun o, nag-fuse na yung fiber. Lalagyan nyo na ng protection yung dugtungan ninyo. So, ayan na yung fiber. na-fuse na siya. Then, Meron kayong protection sleeve. lagay na natin yung protection sleeve. So, yan po yung protection. Ilalagay nyo sa Yan po yung heater. heater niya. Automatic po ito, pag inilagay nyo na sa heater, iilaw po yung sa heater niya. Pag nawala na po yan, ibig sabihin okay na po yung termination natin. So, kulay red yung sa heater side. Pag nawala daw po yun, na-hit na yung protection sleeve doon sa heater. Okay. Sinet ko na lang natin. Okay na po. So, nawala yung kulay red. Ito na po yung finished product. Ito na po yung fiber natin. Dito ba? Kita yung mga lang.